Lady Viper, may galab shout out. Lady Viper. Good morning, host. Daan lang, Dan. Tusok sa. Sige, lalabs, okay lang. Bigyan kita ng jacket. Malay mo, minsan mapadaan ka uli. Ayan. Santano, may galab shout out. My friend Santano, may galab shout out. Thank you so much. Yan, bigyan kita ng jacket, Lady Viper. Thank you so much, lalab, Lady Viper. Thank you. Santano Moitra, may galab shout out. We are already connected, Langga. Opo, Lady Viper po. Salamat po, salamat. Your lips good. Yes, because I put lipstick. Thank you, Santano Moitra. Thank you. Show me your white dress. Ayan, 3 million Mega Love shout out.
What do you mean, Santano? I am busy. How I will send you message? Lady Viper, ayan, nagbaba ng bahay. Lady Viper. Ang kulit naman ng isa nito pag akala niya may relasyon. Lady Viper, ayan, nagbaba po ng kanyang bahay. PRCC Patrol Vlog, Lalab, Migalab, shout out. Akala nito may relasyon, ha? Gusto kanyang langga. Ayoko sa kanya. Sayang din kasi ng ng WH. Hindi ko siya tinatanggalan ng jacket. Hayaan ko lang yan magtiwa-tiwa kung ano pinagsasabi niyan. Ibang lahi yan, madam. Pakiramdam niya may relasyon. Di wow. PRCC Patrol Migalab, shout out. Ibang lahi yan, Madam Lady Viper. Taga ibang planeta. Diyos ka. Kagaaga naman nito ni Santano Moitra, you already married. Don't say anything. Hi, Lady Viper. How are you? Good morning. Ayan, good morning daw, Madam Lady Viper. From Santano Moitra. Sayang din yan, Madam. Pang WH. Hoy, inayaan ko lang yan. Speak in English, Lady Viper. Ayan, Lady Viper, lalabs. Speak in English daw. So that Santano Moitra will understand. Speak in English daw. Lady Viper. No, she didn't tell any bad words to you. Santano Moitra. Speak in English. Cooking with Zapia Lalab, Migalab, shout out, cooking. Cooking Migalab, yes, oy. Yes, oy. I want to be my friend. Ayan, Madam Lady Viper. Gusto ka daw niya maging kaibigan. Cooking with Zapia Lalab, Migalab, shout out. I am good, Lalab, and how about you? Hello, Santano, what place are you came from? Ligawan ka niyan, Madam Lady Viper. Cooking with Sapia, ayan, nagbaba ng bahay, cooking. I'm from India. Ayan, Madam Lady Viper. Indiano, taga India. Santano Moitra is from India. Lady Viper, you from? Ayan, saan ka daw? Taga saan ka daw, Madam? Ligawan ka niyan. Ligawan ka niyan ni Santano.
Tadan! Lady Viper is from Philippines. Santano. Sige po, Madam Lady Viper. Salamat po, Madam. Mag-ingat ka palagi. God bless. Ayan. I subscribe your Lady Viper. Thank you. Santano Moitra, thank you. They say thank you. Hans Aaron Lalab, Miguel Lab, shout out. Hans Aaron, Mega Lab, shout out. Miguel Lab, shout out everyone. Ay. Santano. Goodbye. Santano, they say goodbye to you. Hans Aaron Lalab, Miguel Lab, shout out upcoming premiere. Ayan. Dantia Valdez Lalab, Miguel Lab, shout out, long time no see. Dantia Lalab, nasa Pinas ka rin ba? Nakita ko kasi yung video mo. Nasa Pinas ka ba? Do you have FB Lady Viper? Ayan, Lady Viper Lalab, kung may FB ka daw. Hans Aaron, upcoming premiere from Hans Aaron. Meron kang premiere, Lalabs? Tamustakan natin yan. Palablab mga lalab sa sa premiere ni Hans Aaron. Why goodbye, Lady Viper? Because she will go to work. Santano, that's why they say goodbye to you. Just follow my Lady Viper Santano. It's same name, Santano. She has a FB but same name. Lady Viper, you can search on Facebook. You can search her name on Facebook. Dantia Valdez Lalab, Migalab, shout out. Lalab, nasa Pinas ka ba, Dantia? Nasa Pinas ka ba? Naka-vacation ka rin? Santano Moitra, just follow her on her Facebook. Just search Lady Viper, then you will see her picture there. I just want to know Lady Viper is FB. Yeah, they already told you that you can follow her by her name, Lady Viper. You can search it on her Facebook. Nakabalik na host ikaw. Di pala, Labs. Ano pa ako, Lalabs? Mga ano pa ako? Mga May. Hintayin ko lang muna mag 1 year ako dito. Hindi pa Dantiel Valdez. Next year pala, Labs. Mega Love, shout out po, ma'am. Pwede po ako magbaba ng link, patamsak po. Hi, Dinati, Solid Culty, Jonatics team. Mega Love, shout out. I subscribe Lady Viper from Santano Moitra. Ayan, 7 million Mega Love, shout out. Tagal naman, host. Oo, Lalabs, Dantia Valdez. L3 Mega Love, shout out. My FB name is Santano Moitra. Yes, just follow her first. Then after that, you can leave a message to her. Then after, she will return it to you. Shirley Rodriguez, Lalab, Migalab, shout out, hello. Thumbs up. Lady Viper, kasi Lalabs, sabihin ko sa ito, nandito ka pa ba, Dantia Valdez? 8 million Mega Love, shout out. Lady, lovely CC. Shirley Lalab, Mega Love, shout out. Gwapa sa host. YouTubono, Lalab, Mega Love, shout out. Lalab, YouTubono, nagkape ka na. Di ka na naman breakfast. Si wala kang pambiling kape. YouTubono, Santano, thank you for subscribing my YT account from Lady Viper. Ayan, Madam Lady Viper, inahanap din niya yung pangalan mo sa Facebook. Kasi liligawan ka niya. Shirley, nagbaba ng bahay. Shirley, ayan,
L3, my friend, mega love shout out, new workout. From L3, ayan. Tando ay iniinom ko at bilog. Kagaga naman ang tando ay na yan, YouTube oy. Matanda ako, langga. Wala daw yan, madam, sa tanda, age doesn't matter. Wala yan sa edad, madam, basta nagmamahalan. Wala nang kape, magtanduay na lang. Ayan. Age doesn't matter, Madam Lady Viper. Age is not important. The important is what your feelings. Wala nang kape from YouTube, no? Di ba may nakita nga ako dun sa, ano ba yon? Sa Jessica So, yung matanda na, di ba? Tapos yung jowa niya, nasa 25 pa lang, tapos si Lola nasa 60 na ata, age doesn't matter. Age is not important. The important is love each other, sa? Importante nagkakaintindihan kayo. Wala sa edad. Hello, ma'am, SSC TV, mega love shout out. Hello, ma'am lady, matanda din ako. Baka ikaw ang hinahanap ko, ma'am. Yoto Bonoy, ambot sa imo dudongoy. Marami ka ng jowa. Marami ka ng minamahal, Yoto Bono, nunid. Si ano yan? Si Santano Moitra. Yung matanda nang nasa abroad, di ba? Yung jowa niya, bata pa. Sana all. Naalala ko nga dati mga lalad, sige magmartes muna tayo May naalala lang ako mga lalad. Ako rin mga lalad, sa totoo lang, before 18 years old pa lang ako mga lalad. Meron ako before, ex-boyfriend ko before is nasa 42 years old. Meron ako before mga lalas, taga Makati, ayan. Lady Viper Santano Moitra, palablab po, salamat, tamsak sa nakapin. Ako nga mga lalas, ay magmartes muna tayo Meron ako lalas karelasyon before Umabot kami mga lalas ng ng 7 years. Ayan. 18 years old pa lang ako nun lalabs 18 years old. Ex-boyfriend ko yon. Tamsak sa nakapin. Thank you a lot from Shirley Rodriguez. Ayan. Yan mga lalabs, hindi importante ang age. Ang importante nagkakaintindihan kayo. Wala sa edad yan. Wala sa edad. Ayan. 5 million Miguel Love shout out. Kaso lang nung nag-abroad ako mga lalabs, nag-abroad ako ng 2000. Umalis ako ng Pinas is 2014. 1 year na lang kami nag-stay nung karelasyon ko kasi medyo maedad na siya mga lalabs. So ngayon, nakipaghiwalay na si host. Nandun na ako sa abroad. Doon kasi mga lalabs sa abroad, mas maraming bata. Pero, isa lang naman yung naging boyfriend. Baka siya yung ex mo host na tatay ko. Mag-18 pa lang ako Buwang. Taga Makati yun lalabs, YouTube uno. Nung brinake ko siya, so, nga ako sa Facebook, blinak. Ay, taga Makati siya. Siguro buhay pa naman ngayon yun. Ayan, 4 million mega love shout out. Kaya wala yan sa edad. Ayan, 4 million mega love shout out. 4 million. Pero yung ex ko na yun mga lalabs, nakatulong yun sa akin nung ako'y nag-abroad. Ayan. After 1 year, naghiwalay din kami. Ang hirap kasi mga lalabs pag ang hirap ng long distance relationship.
Yung iba lang kasi yung iba lang kasi yung nagtutuloy-tuloy, pero karamihan talaga hindi talaga nag-work ang long distance relationship. Sa Kimo Vlog, Tamsak Danos, Migalab, shout out. Ako, Makati din, na Makati ang buni ko. Makati ang buni mo, oy. Tagal na yung buni na, hindi pa natatanggal yan. Kuskusin mo yan ng Madre Cacao. Alam mo yung Madre Cacao? Ano ba yung English sa Madre Cacao? Yung dahon na, yung dahon na tumutubo. Di ba may mga dahon yun? Nilalagyan lang siya ng asin. I didn't find FB Lady Viper. I think that one, me FB page. You can search, Santano. Palablabos from Sakimo Vlog. Sakimo Vlog. Nawala si Ma'am Lady. Sabi niya kasi YouTube magwo-work magwo-work na siya. Family bonding sa mga inasal, SM Ordaneta City, Pangasinan. Ayan, alalabs, Mga lalabdan na po ba kayo sa nakapin? Cooking with Sapia, you still here? Cooking with Sapia, nandito ka pa ba cooking? Cooking, you still here cooking? Tapos na kayo sa nakapin, mga lalabs? Hans Aaron, what if be named Lady Viper? Yes, you can search Lady Viper on Facebook. Ang ingay mo na ho lalab kasi nandito ako sa Pinas. Before kasi nasa abroad ako, yung kapitbahay namin ayaw nang maingay. She's always complaining that I'm always making noise. Beautiful. A lot from Shirley Rodriguez. Ayan. Mga lalab palablab na kapin. Dantia Valdez TV. Hindi ka Dantia nag-live sa Pinas? Ayan, 7 million mega love shout out. Beautiful a lot from Shirley. You are the next Shirley, okay? Shirley Rodriguez. Patamsak na kapin. Sakimo, thank you ho sa pagpin. Ayan, walang man lala. But I didn't find on that name, Santano Moitra. No problem, Santano Moitra. You can leave a message on her YouTube channel. After that, she will see that one. They will reply it to you after her finish her work. Okay? Hi, Shirley from Sakino Vlog. Host, punta ka dito sa Davao, magdala ka ng 5 kasama, akong bahala sa'yo. Basta plain hotel food sa'yo lang, durian lang ang lilimas. Buwang, pinapunta mo ko tapos durian lang pala yung ibibigay mo. Ipadala mo na lang yung tubuhan dito, magkano ba padala ng durian? Since birth, I never tried that one. Kung anong lasa ng durian sa YouTube Okay, Alinsky. YouTube hindi ko pa na-try lasa niyan. Baka naman, pwede mo naman ipadala, oy. Gift mo na lang yan sa akin. Oy, saan na yun Oo, padalan mo ko ng durian. Diyos ko, pwede naman yun. Magkano ba bayad? Oo, YouTube i-vlog ko yan. Pag pinadalan mo ko. Promise. Kailan yan? Ako din, never try durian. Nakikita ko lang yan kay Duterte. Mahilig siyang kumain ng durian. Ba't hindi ko pa yan nalasahan? Nakikita ko lang yan, YouTube sa ito address ko. Pabrika Bulacan Sur. Pabrika Bulacan Sur. Padalan mo ko ng durian. YouTube Diyan pa lang sa pick-upan, iba-vlog ko na yan. Galing kay YouTube shout out. Diyos ko. Ito YouTube address ko. Isulat ko ha.
You also did not give any message to my FB Messenger Islandsky. Okay, no problem, Baden. I will check later. Hi sa Kimo Vlog from Shirley Rodriguez. I-type mo please. Ayan, Pabrika Bulacan Marinesor, YouTube Bono. Sana totoo yan, YouTube Bono ay. Magkano ba yung bayad? Ano, from Davao to Pabrika Bulacan Sur. Ayan, sasabihin ko, hi Lalab Migalab, shout out to my my handsome friend YouTube Bono. Ayan, salamat Lalab sa durian. From Davao. Ayan, nakita ko lang kumakain yan si Duterte. Ayan. Hi Shirley, good morning from Santano Moitra. Kupo. O, YouTube Bono, may sarili ba kayong tanim dyan? Na early Paskos. Oo, YouTube Bono. Hintayin ko talaga yung durian na yan. Ayan. Hindi ko pa talaga na-try yan. Naghanap ako dyan sa palengke sa amin. Wala man akong makita. Sa Maynila lang siguro meron yan. Ayan, sa mga gusto magpaganda ng channel nila, gumagawa po ng customized intro, outro, thumbnail. Ayan, si Ojo Wolf. Mag-message lang kayo sa kanyang FB mga lalab, Cyril Charles L. Sir Bella, ayan. Hayahay, oy. Ayan, 6 million Migalab, shout out. Mga lalab, palablab, mga lalabs. Ayan, YouTube, malapit na yung Pasko lalabs. Okay ba, Elinsky? I'm ready for office. Office. Tama ba yung pronounce ko? Nagbisaya na, oy. Ayan. Okay, Santano Moitra lalab, thank you so much. God bless you. Take care always. Bye-bye. Santano Moitra, thank you so much. Ayan. Tadan. 7 million Migalab shout out. Ayan. Thank you so much everyone. And mga lalab, kung gusto nyo, kung tinatamad na kayong gumawa ng ng thumbnail, customize intro, outro, pwede kayo magpagawa kay Ojo Wolf. Ayan. Mag-message lang kayo sa kanyang FB Cyril Charles L. Cervela. Ayan. Shirley Polpak, then please return from Sakimo Vlog. Shirley Lalab, kindly return to Sakimo Vlog, already connected to you. Give message to my FBI Lensky. No problem. I will try it later. Ayan. If I have time, I will send it message to you. PM lang kayo guys kay Ojo Wolf. Mga lalas yung gusto magpagawa dyan ng outro, thumbnail, intro. Ayan. Cyril Charles L. Sir Bella lang. Mag-message lang kayo sa kanyang FB. Ayan, mga lalabs. PM lang kayo guys. PM lang PM. Ayan. Libre naman yung PM. Kaso lang pagawa, magbabayad talaga. Okay, Sakimo from Shirley Rodriguez. Reply na host na kabalik bayan. Ha. Kabot ko lang sa bahay mo. Migilab Dudong Udong. Migilab shout out. Jers 21 lalab. Migilab shout out. Samson Vlog lalab. Migalab shout out. Samsung Vlog nagbaba ng buy 5 million Migalab shout out. Tamsak dan na host. YouTube Bono. San ka na YouTube Bono ay? Abaw HKTV Migalab shout out. Kiss dan host guwapa. Ayan. Madaldal si host mga lalabs. Ayan. Pero pag nandun ako sa abroad, hindi ako gaanong madal ng ganito kasi sobrang nag-iingat tayo sa ingay. Abaw HKTV nagbaba ng buy Migalab shout out. Ayan. 7 million Migalab shout out everyone. Maglablaban, magdikitan mga lalabs. Alhamdulillah, maganda yung ating connection. Thanks God to bless my life now. Thank you so much. SSC TV, ayan, nagbaba ng buy SSC TV. Tikto na pasok ko host from Dudong Odong. Wag, Dudong Odong, oy. Wala na ibagyo diha. Wala na lalabs. Thanks God. Ayan, wala nang bagyo. Salamat sa Panginoon. Wala nang bagyo lalas, wala na. Huwag nating isipin yung bagyo. Pray lang tayo. Ayan, mga lalabs. Kasi kung may bagyo dito, hindi ako naka-live kasi mawawala ng internet. Walang kuryente. Ayan, 5 million mega live shout out.
Mga lalabdan na po ba kayo sa nakapin sa Kimu Vlog? Palablab po nakapin. Dadadadadan. Oo, wala nang bagyo pero meron pa din nagwiwili. Lalabs, Dudong, mamaya pa yan. Huwag muna nating isipin yan. Huwag na muna, Diyos ko Panginoon. Huwag nating isipin yan. Nakakaasar. Dantia Valdez, dikit kalimbang dan from Awaw HK TV. Ayan, Lalabs, Dantia or sa Kimo Vlog. Lalabs, pasuklian si Abaw. Dan na si Abaw sa'yo, Lalabs. Pakibalikan na lang, maraming salamat. 6 million mega love, shout out. 6 million mga Lalabs. Maglablaban, magsuklian tayo mga Lalabs. Oniyaw Encel Macto, mega love, shout out. Mukhang masaya ka, host. Anong sumahod na ba? Lalab, ubus na. Binayad na ng internet, kuryente kulang pa. Diyos ka. Onyaw Encel Macto, mood bless. Ayan. I will give you jacket, Lalab. You have now moderator, Lalab. Onyaw Encel Macto, mega love, shout out. Ayan. Leodis dito doon po ko mega love, shout out, Lalabs. OTW Padudong from Abaw HK. Ayan. Mau, yung aking pusan, maingay. Maui boy, why you're crying? Ayan. Ladies, dito doon po ko. ubos na ang ating sahod mga Lalabs. Nagbayad sa kuryente 1,200. Ayan. Sa internet 1,200. Ayan. Adi, mabuti naman, Nos. Di bibili mo si Maui ng treats. Nabilan ko na siya, Lalabs, ng pagkain, tapos yung ano niya, yung buhangin, mahal dito. Yun yung Incel Mega Love shoutouts. Kantay sa na dihahos. Kantahe, anong kantahin natin? Ayan. Kantahin natin yung Aray. Iyay Mega Love shoutout. Shirley, you still here, Shirley. Sam Reflection Mega Love shoutout. Sam Mega Love shoutout. Genos version 2 vlog Mega Love shoutout. Genos version Lalab, meron ka ng jacket Mega Love shoutout. Oniyaw Encel Lalab support. I will check if I connected to your main channel. Yunihaw, you're from where? I am here in your channel, Lalab. I will connect my main channel to you. Genos version, may jacket ka na. Support, please. Yes, Lalabs. I am here in your channel, Yunihaw Encel. Ayan. Dodong Odong Danbel all kapatid from Abaw. Abaw bahay mo from sa Kimu Vlog. Harang is live from Abaw HK. Oniaw, Lalabs, I already gave you jacket and I connected my channel to you. Barteran Naus from Genos version 2. Ayan, Lalabs, kung meron kang pang barter, di pa ba tayo dikit? Yan ba yung sayo? Jan Mick Passion Lalab Mega Love shout out harang here. Abaw OTW. Jan Mick Lalab Mega Love shout out. Harang here. Ayan. Abaw OTW sa Kimo Vlog. Anyhow, I already connected to your main channel, Lalab. Thank you so much. Nawala na si YouTube na, oy. Abaw OTW, Shirley, you still here, Shirley? Shirley, you still here? Wala na si Shirley, umalis na? Okay. Shirley, umalis ka na ba, Shirley? Wala na si Shirley? Black Dress Official, Mega Love, shout out, Black Dress. Black Dress Lalab, Mega Love, shout out. 2 million Mega Love, shout out. Dan share from Black Dress Lalab, salamat sa pa-share mo, Lalab. Maraming salamat. God bless.
Abaw, ito ang main ko from Dudong Odong. Si Jers 21 yan. Maunahan pa siguro ko ni Dudong Odong. Ayan, 10 guys, si Genos may 10. Ikaw meron kang 10, di ba, Dudong Odong? Dudong Odong, meron kang 10. Thanks, Sister Islandsky from Black Dress Official. Welcome, Islandsky. Genos Lalab. Sino ba to? Ano na? Genos version. 401 ka pa lang pala. Main channel mo ba to? Ano? Genos? Main channel mo ba to? Genos version 2. Ano ka pa lang? 401? Baby pa? Yan mo na ginagamit ko kasi ang main ko wala na. Ano bang nangyari sa main mo, Lalabs? Na ano ka ba? Na demonic ka? Gainos? Iyay Doner Dan Bell All Idol from Abaw HK. Na demonetize ka, Jano? Strike. Yun lang. Di ka kasi sumusunod sa tatay mo, yan tuloy, napalo ka. Aba, wala kang baka po. Wala kang bakas. From Sakimo Vlog. 5 million Mega Live shout out, 5 million. Di pa ba tayo tinan ko lalab sa Gainos strike. Tinan ko hindi pa tayo exa. Ayan, 10 tayo Gainos version. Dikit mo na yung 10 mo sa akin, Lalabs. Ayan si ito, dikit dito ka magtamsa ko sa aking video. Sa aking orange chicken. Abaw to ang premier mo tamsak na. Tamsak Dan Islandsky. Ito Lalab Gayno, 10 tayo, Lalabs. Ito, baba ko yung bahay ko ha. Wala lang ang available ko sa'yo, host. Dikit na kasi yung iba. Okay lang yung Lalabs, 10. Idikit ko sa'yo. Ay, mali. Ayan, bahay ko yan. 8. Sige lang, Lala, dikit mo na yung 8 mo. Sayang din yung 8 na yan. 6 million Mega Love shout out. 401 ka Gainos. Baba mo nga yung bahay mo, dali. Pin kita. Bibi pa yung bahay. Baba mo, Gainos, yung bahay mo. Dodong Mega Love shout out. From Vlog Dress. Lalala. Nabulol na si host. Baba mo yung bahay mo, Gainos version. Ikaw sunod ko Dodong Odong, sunod ka, Lalab ha. Maunahan pa ako nito ni Dodong Odong eh. Sige, 3.58 ka. Sige, Lalabs. Bahay mo yan. Meron loading mang inasal. Ayan, Diyos ko, nag-loading na. Ayan, mag-start na ako sa'yo, Gainos ha. Ayan na, start na ako ha. How to say what's wrong in Thai. Ayan. How to say what's wrong. Nasa Thailand ka ba Gainos? Thailand. You're from Thailand.
Dumating na yung aking Mother Lily. Keep quiet, Maui boy. Gainos, Dan, my friend from Black Dress Official. Abang Mega Love shout out from Black Dress Official. Ayan, 3 million Mega Love shout out, 3 million in the house. Lang mayarang, Gainos, sayang. Abang Mega Love shout out from Black Dress Official. Sayang yung aking harang. Tapusin ko lang mga lalags. Sa Kimo Vlog, ayan, nagbaba ng bay. Lablabin natin mga lalab sa Kimo Vlog. May harang uli, sayang ng harang. Tadadan, tadan. Sa Kimo Mega Love shout out from Black Dress Official. Ayan, yung harang-harang. Tagal. Gainos version to vlog, Dan. From Abaw HK. Ayan, dindikitan ko lang si Gainos. Tapusin ko lang siya. $3.58K to 3.9K, Dan A, tamsak ko, salamat. Sige lalab, di pa ako tapos. Nakaapat pa lang ako. Kulang pa ng ano. Sige lang Gaino, salamat. Tapusin ko lang to.
Black dress full pack dan from Sakimu Vlog. Isubo mo. Syuada. Yan, nakalima pa lang ako, lalabs. 5 pa kulang. Vlog Dress Official, Dan Sukli, salamat. Jing G Vlog Lalab, Migalab, shout out, Jing. Lalab Jing, Migalab, shout out. Tusok host, Lalab, salamat. Lalab Jing, salamat, Lalabs. Ayan, Jing, may premier ka, Lalabs. Sige lang, Lalabs, oy. Tamsakan natin yan. Bad trip man to, eh. Yan, may premier si Jing, mga lalablabin natin. Onyo and Selmac to, big love shout out. Patamsak pa ako sa nakapin, mga lalabs. Kulang pa ako ng 5 sa'yo, ano, wait lang ha. Ayan, may premier si Jing. Mga nalab palablab po, nakapin palablab. Ayan, 4 na lang ako sa'yo, ano. Black Dress Official. Ayan, nag-Arabic na si Abaw. Nag-Arabic na siya. Mga ilang araw ko rin, mga lalas, pinahinga yung aking alagad kasi nung mga nakaraan. Ayaw niyang dumikit, mga 2 araw. Hindi ako nangingisda. Kasi yung mga alagad ko napalo ata ni Lolo. Yaido JSM, mega love shout out. Hindi ako nangingisda kahit yung bahay ko hindi umaakyat. Kasi nagpupunta rin ako sa barter. Kaso lang minsan wala nga internet. Buti ngayon dumidikit na siya. Pinahinga ko lang siya ng 2 araw. Napagod na siguro kakadikit. Ayan si Abaw nagbaba ng bahay. Jing G Vlog dan pulpak sa premiere mo from Janus version 2 vlog. Ayan, Lalab, salamat. Lablabin mo yan, Lalabs. Nagla-live stream din yan si Jing. Nasa Hong Kong ata siya. 3 na lang ako, Janus, sa'yo. 3 na lang, tapos na ako. Mabagal si host. Abaw, thanks for support my channel. Welcome from Black Dress Official. Jing Tamsak dan from Black Dress. Lalab, maraming salamat. Dalawa na lang sa'yo, ano, matatapos na ako, Lalabs. Jing G Vlog dan sa premiere mo from Abaw HK. 2 na lang, ano, Janos.
Mabagal si host. Yan, nag-iikot na naman, nakakabuisit. Nag-iikot, bakit nag-iikot na naman? Ayan, 5 million Miguel Love shout out, 5 million. Ayan, Lalab Ganos version, dan na ako ng 10 lalabs ha. Ayan, dan na 411 ka na. 6 million Miguel Love shout out. Huli para saan ma? Daman nga ni, dapat nga ni binta. Ayan pa lang yung binta eh. 96 na. Anong 96? 86? Kaya ulit 14. Ayan, 6 million Miguel Love shout out. Iyay padikit please. Ayan, Ganos version, lalabs, dan na. Dapat sa Valencia. Tano ma? Piso. Dana nga ni piso ma. Ubus ka. Inubos ko yung barya kahapon. Nang gubat. 20 banana live Islandsky. 30 likes live. Ayan, Black Dress official. I think we are already, I will check lalab ha. You have 20 banana? 20, you have 20 available? Maraming salamat, host. Ayan, Ganos, layain mo si Black Dress. Meron daw 20. Plus 20. Salamat, host. Sige, tamsakan natin yung lalabs. Nagsisimula na naman yung loading talaga naman, oy. Hindi na ako pinaano ng ano na to. 5 million Miguel Love shout out. Black Dress lalabs. Thank you so much. Tamsakan natin po nakapin 12 hours pa September 9:30 PM. Mamaya pang gabi. Black Dress official. Ayan. 102 guys. From Gaines version. Patamsak pa ako nakapin mga lalab. Nakapin po, nakapin. I will check Black Dress. 1.9. My wonderful friends, your presence in my life adds joy and great love. I love you. Ayan. Black Dress, but we are already connected to your main channel. Ayan. Arabic pala to. You're from which country, ano? Black Dress. You're Arabic. Ka na naman, host. Nag-loading ka na naman, host. Yes, lalab. Normal na yan dyan. Hayaan mo yung loading na yan. Ate Apple, Miguel Love, shout out. Kaya nga, lalabs. Yung loading na yan, ganyan yan. Anong oras na kasi? Ayan. Pag pumatak na yung alas 8, alam na yan. Ano? Dodong-odong, kapag pumatak na yung 8:30 something, ganyan na yan, lalabs. Hindi ko na mapipigilan yan. Nabuang na yan. Dodong-odong, nagbaba ng bahay, 6 million Miguel Love, shout out. Hindi mo lang ako nakapag-live ng straight, lagi na lang may loading, Diyos ko. Ang hirap kasi ng ano. Connection Islandsky, yes, lalab connection, but I still here, no problem. Connection problem. Mag-trip na connection na to, di na ako nagiging masaya sa ganito.
Mga lalabdan na po ba kayo sa nakapin, mga lalab? Sa nakapin po. It's like this. Pag pumatak na yung 8:30, asahan mong may loading. Ang hirap pag sa probinsya yung internet. Lagi na lang ganito. Ate Migalab, shout out from Black Dress. Ispingwa TV, hi host. Migalab, shout out Ispingwa. Migalab, shout out my friend Ispingwa TV, hi host. Migalab, shout out. Lalab, Migalab, Yaido, JSM done to you, my friend. Ispingwa TV dan dikit host, palab naman sa akin. Sige, lalab, tingnan natin yung bahay mo, lalabs. Ispingwa, this is your main channel. I already give you jacket, lalabs. Ispingwa, you have 242 subscriber. Baby pa yung bahay niya. Main channel mo ba ito, Ispingwa, or no? This is your main channel? Ayan, padikit guys. Dalaw, balik ko from Ati Apple. 9 million Migalab, shout out. Gainos version vlog may available 1020 guys. Gainos version. Okay, host. Thank you. Ispingwa, main channel mo ba ito, lalabs? Oy. Dan na kayo nakapin, mga lalabs. Punta tayo kay Black Dress. Dan na kayo magtamsak sa nakapin, mga lalabs. 8 million Migalab, shout out. Aba, which KOTW from Jing TV. Tarararan, tarararan. Party music, di Jackie Lalab, Migalab, shout out. How are you? Why you're angry? Don't make angry, my friend. Party music. How are you? How are you, party music? I'm now here in the Philippines. Radius Boy, Migalab, shout out. Ate Apple, nagbaba ng bahay. Do you know, mga lalabs, party music is a rich guy. Sa businessman guy. Alhamdulillah. Ganda talaga ng niligawan ko na host. Hi, Len. Migalab, shout out. Yes, Lalab, Radius Boy. Party music, Lalab, Migalab, shout out. My friend, how are you? Radius Boy, nagbaba ng bahay. Dan tamsak dikit sa nakapin from Ispingwa. Ispingwa, main channel mo ba yan? Isunod kita ha. Ayan si Jing Lalab, may premier yan. Palablab ako, mga lalab. Ispingwa, sunod kita kay ha. Ispingwa TV. Abaw HK TV, nagbaba ng bahay, miss you, big head. Hey, I hate you. No problem. Thanks, ate, from Black Dress Official. Party hello from Black Dress Official. No problem, lalabs. Bago lang pa ako. Hey, Black Dress from Party Music. Ayan, 9 million, Migalab, shout out, 9 million. Sabi niya, big head. Big head. Ispingwa, mga lalabdan na po ba kayo sa nakapin? How are you, party from Black Dress? Party music, Daisy, how are you? Radios Boy, Migalab, shout out, nagbaba ng bahay. Black Dress, you have available 20. Pwede bang ikaw na lang lablabin ko, has? Pwede naman, lalaz. Your hair, yes. My hair. My hair is fly away. Hi, party music, lalab, how are you? Black Dress, I am watching your wonderful friends, your presence in my life. Presence in my life. Jing G Black, danda po sa'yo, pasukli po ha. From Ispingwa. Black Dress, I'm in hospital. What happened to your party music? Why you are in the hospital? What happened to you, my friend? Payag ka bang ligawan ka? Radius Boy. Dodong Odong, nagbaba ng bay, Dudang. 1020 dito. Ayan, Dodong Odong, may available sa Gainos version ng banana. 1020, meron siyang available. Really party. Iyay, padikit. Ayan, Radius Boy, nagbaba ng bahay. Gainos version 2 vlog. Tara, 10 tayo from Ispingwa. Ayan, Lalab, Gainos version. Kaya daw ni Ispingwa, may 10 siya.
I almost got shot. That's why party music. Dodong Odong nagbaba ng bay. Baka yung ulo sa baba ang big head. Hayaan mo siya. Spingwa TV nagbaba ng bahay. Black dress nakapindan from Jeng TV vlog. Iyay akin na lang pusa mo done to you. From Ava HK. Mayroon din ako lalab pusa nasa labas. Too much cry. Spingwa TV Game 10 may 244.42 ka. From Janus version. Pwede bang akin na lang ang puso mo, host? Sikunin mo na lang pag makuha mo nasa loob. 9 million mega love shout out. Joan Reyes lalab mega love shout out lalab. Bigyan kita ng jacket. Apple Dan to your sister from Black Dress Official. Spingwa TV okay. Okay daw shout out Jing TV vlog. Tadadan, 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 tararararan. Spingwa TV Tamzak Bill all tayo from Gainos version. Kalimbang daw kayo mga lalab. Black Dress Official done with Bakas from Jing TV. 8 million mega love shout out. Tararan, tararan. I love you, host. Yes, lalab. I love you too. Spingwa OTW. Spingwa TV Tamsak Bill all daw kayo lalabs. Start na si Black Dress Official done with Bakas. Black Dress lalab kindly return to Jing V vlog. Already done to your channel. Thank you so much. Spingwa TV OTW na si Gayno. OTW na OTW. Ayan, 6 million mega love shout out Radius Boy. Ayan si Radius Boy nagbaba ng bahay. Na po ba kayo nakapin? Dodong Odong bababahay. Da-da-da-da-dan. Da-di-da-di-da-din. Tarararararan. Ay. Jing, congrats! 3.91K from Black Dress. Ayan, thank you. Ligawan kita, Ailinski. Oh my God. Host, baka pwede makihingi 4 sa'yo para makaikot from Apple, Ate Apple. Baba mo yung bahay mo, Ate Apple. Dali. Salamat, Black Dress. Joanna Vlog. Good morning, Madam Migalab. Shout out po. Welcome, Jeng. Baba yung bahay mo, Ate Apple. Ate Apple, baba na yung bahay mo. Dali na. My God, nagbaba na naman ako. Kinain na naman ni Lolo. Sige, ubusin mo lang yung banana ko. Nag 3.6 na naman ako. Nakakaasar. Bumali ako sa 3.6. Nakakagigil to. Na ako eh. Jing B Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. Apple. Ayan, nandiyan na si Apple. Pin nga natin si Apple. Mega love, shout out Black Dress. Cute mo talaga, my love, Ailinski. Oh my God. Patay tayo dyan. Ate Apple plus 8. Mashallah, mashallah, mashallah. Thank you so much, Black Dress Lalab. God bless you. Saan na ba yun? Ayan, Ate Apple, nakapin yung nakapin. Pag ako kakain yan, dadami yan. Patay tayo dyan. Ibang kain yung sinasabi mo ah. Welcome, Ailenski from Black Dress. Thank you so much, Lalab. God bless you. Mashallah, mashallah. From Black Dress Official. Shaylee Lalab, Mega Love, shout out. Black Dress Lalab, punta ako sa bahay mo ha. Apple Girl. Ang laki ng bahay, sana all. Ayan. Ayan, Ate Apple, nasa bahay mo ako. Haha, pasaway, isa nga nadagdag, plus 8 daw. Hintayin mo lang nga nagdidikit siguro siya. Ayan, Apple. Hindi na ako magbakas ha. Hintayin mo lang kasi baka nagdidikit yan, Ate Apple. Huwag mo akong kalimutan, ipin ate, from Radius Boy.
Sige, Radyos. L3, nagbaba ng bahay, L3. Ayan, lalabs. Ano? Unang dikit yun, ha? Sige, host. Ilan ba yung iniingi mo? 3? 6 million mega love shout out. Dan at bagong dikit sa'yo, black dress from Joanna's Vlog. Shirley, mega love shout out, Shirley. From black dress. Ayan, 6 million mega love shout out. Ayan, Apple, pangalawang dikit. Hindi na ako nagbabakas, ha? Pakidikitan po ako from Radius Boy. Dikitan si Radius Boy, mga lalabs. Dodong Odong, nandito ka pa ba, Dodong Odong? Gainos version vlog dan from 413 to 423 ka na, ha? Walang pumapansin sa akin. Dumikit ka kasi, Radius Boy. Minsan kasi mga lalag, kailangan nyo silang unahan. Kasi, kung panay baba lang kayo ng bahay, tapos hindi kayo nagdidikit, may ganun kasi mga lalabs. Yung iba kasi gusto nila, dikitan mo sila pero nagsusukli naman yan. Pangalawang dikit yun sa'yo, lalabs, ha? Ang cute naman ng cat na to. Yung ads, ang cute. My boy, my Maui boy. Nang. It's so cute. Ayan, oh, mashallah. I love cat. Ako masipag magsukli from Joanna's Vlog. Vlog Deals Official. Ayan, pangatlong dikit to sa'yo. Okay, salamat, ha. Dan na rin ako. Promise mo, pero ikaw na Kat Ailinski ang mas cute. Host Arang from Spingwa. Spingwa. Ayan, Ate Apple, gumuhit ka na. Ate Apple. Dodong Odong, nandito ka pa ba, Dodong? Spingwa. Spingwa, tayo ba? Di pa ba tayo ex? Spingwa, lalabs. Ayun, baba ko yung bahay ko, ha. Tararararan. Ayan, Spingwa. Di pa ba tayo ex? Ayan, ako yan, lalabs. Yung nagbaba, palablab, ako yan. Video yan ni Ailinski Vlog. Ate Apple, kumalat ka na. Diyos ko, ano yung kumalat? Gumuhit ka na. Kumalat daw, sabi ko. Dodong Odong, nandito ka pa ba? O Radius Boy, bababahay. Dodong Odong, Justin Tiwan, nandito ka pa ba, lalabs? Oy. Ray, hi, host, Tamsakdan, good morning. Ray, hi, Miguel Love, shout out, lalab, may jacket ka na, Ray. Tararararararan. Lalab, Spingwa. Silipin mo yung bahay ko, ayan, si palablab, ako yan. Kumalat yung sticky and slim niya. Ay, Diyos ko, Panginoon ko. Ayan, palablab na kapin. Tamsak Bilol, may 10 si Ray, mga lalabs. Ayan, Gainos version. Si Ray may 10. Salamat sa jacket, host. Spingwa, lalabs? Spingwa. Spingwa 253. Spingwa TV, ha. Sige, sunod kita, Dodong, lalabs. Patapos kay Radius Boy. Wait lang, mga lab, wala ko ng general water. For 4.31K kung congrats, ate. Kate Vlog, mega love, shout out, Kate. Kate lalab, mega love, shout out, may jacket ka na, Kate. Ayan, Kate, may jacket ka na, doon nagbaba ng bahay. Spingwa. Start na ako sa'yo, Spingwa, ha. Ano to, Spingwa, oy, Dodong, oy, Spingwa. Spingwa 253. Kasama yung main channel ko. Host 9 lang, maidikit ko, ha. Okay lang yan, lalabs. Ayan, nag-start na ako, Spingwa.
253 ka ha. Kasama yung main channel ko dyan. Ayan. Magbakas ako sa ano ba tong niluluto mo? Lomi. Okay lang yan, Lalas. Ayan si Dodong Odong. Dan sa nakapin dating dikit sa'yo. Ano, Radyos? Dodong Odong nagbabang ng bayan sa orange chicken mo from Radyos Boy. Lalab, salamat. Mama Chup Chup. Mama Chup Chup. Ayan. Ayan, nagdidikit na ako sa'yo, Spingwa ha. 10 dikit ko sa'yo. Market na ginawang grocery. May grocery dyan, Lalab, malapit. Ikaw ha. 10 million mega love shout out. Ayan, Spingwa, pangalawang dikit sa'yo, Lalabs. 9 million mega love shout out. Black Dress Official, dikit mo. Dikit dito, 5 mo. Ate Apple, dikit mo daw yung 5 kay Gainus version. Yan, Gainus version to. Sige po, ako muna. Okay, Ate Apple from Ray. Criminal water ba yan, host? Yes, Lalabs. Kailangan natin uminom ng general water. Kasi panay tayo ngaw-ngaw. Ayan. Ayan, sarap. Tanduay. Joanna's Vlog. Sige, Lalab. Maya-maya, Lalabs. Ilagay ko yung pangalan mo. Joanna's Vlog. Sige, Lalab. Sunod. Sunod tayo. Dodong Odong, baba mo bahay ni Apple from Radius Boy. Apple, baba ka ng bahay, Apple. Dalawa na dikit ko sa'yo, Lalabs, ha. Spingwa. Tantadan. Thank you so much po, Madam from Johanna. Sige, Lalabs. Radi plus 8, Ailinski. Alhamdulillah, plus 8. Thank you, Lalab. Thank you sa plus 8. Thank you. You are so nice. Ayan, si Ray, may 10 mga Lalab si Ray. Sino may available dyan, Malalab? May 10 si Ray, may 10. Welcome, Ailinski. Mashallah. Mashallah, mashallah from Black Dress Official. Mashallah, mashallah, mashallah. Ate Apple, game ka ba? Game na yan, idikit mo na yung 5. Game na yan. Ayan, 2 million, mega love, shout out. Ayan, si Kate Vlog, may available 1020. Lalabs? Ayan, si Kate. Naway mo si Maui Ma. Apple Garden na po from Radius Boy. Ayan, si Ray may available 1020 mga Lalabs. Kate Vlog, nagbaba ng bike. Kate Vlog. Taran. Host Dan 3.61k to 3. Sige, Lalabs. Salamat, Lalabs. Ito di pa ako tapos. Panay kasi ngawa-ngawa si host. Tadadadadan. Host Dan na, salamat, Lalab. Tita, mahal ko anak mo. Wow. Patay tayo dyan. Mahal na agad, Lalab, oy. 4 na lang, Spingwa. Matapos na ako. Okay, host. Tadan. Kangking Maui.
Joanna's Vlog, wait lang lalab ha. Kate Vlog may available 10:30 mga lalabs. Ayan si Kate Love may 10:20. Mga lalabs, pwede kayong mag-barter dyan. Si Kate may available 10:20. Dodong Odong main ko po from Dodong Odong. Tadan. Ang cute naman ng Siamese cat fighting. Ibigay mo na sa akin yung isa mong pusa, Spingwa. Kailangan ko ng pusang babae para magkaasawa si Maui Boy. Dalawa na lang lalabs, done na ako. I need girl. Because I have cat boy. Naghanap siya ng asawa. Biro-biro lang to, wag magseryoso. Lapagbahay mo, Spingwa. Isa na lang Spingwa, dan na ako sa'yo lalab. Spingwa, pero ano, Ray, naka-main channel yan si Spingwa. Excuse me. Idol. Spingwa, dan na ako lalab, 10 sa'yo lalabs. Ayan, gumuhit ka na. Tadadadan. Ayan, 263 ka na, Spingwa. Sa ano mo, Siamese cat fighting. Mega Love shout out vlog. Spingwa, Ray, tara tayo. Joanna's vlog. 840. Tamsak host, dating dikit from Ate Apple. Sige, lalab, salamat. Samira lalab, Mega Love shout out, Samira. Dodong Odong, nandito ka pa ba, Dodong Odong? Dodong. Ayan, ano. Punta ko sa bahay mo, Joanna, ha. Biyang kita 5, Joanna. Joanna's vlog. 263 at 10 tamsak bell. Ayan, ano, from Ray. Spingwa OTW na si Ray sa ilalab. Kate Vlog, nagbaba ng bahay. Radi 630 subscribe, Islandski. From Vlog Dress Official. Thank you, lalab, thank you. Ate Apple, Dan 8, salamat from Genos Version. Okay, bahay mo from Spingwa. Joan Reyes, Mega Love, shout out. Napapagod ka na ba sa lagasan? Ayan, Spingwa. Punta ka kay Joanna. Strawberry tamsak host, dating deket. Strawberry 14, Mega Love, shout out. Jakitan kita lalabs. Dodong, nandito ka pa ba, Dodong? Dodong. Nasaan na ba si Dodong? Odong. Si ano, Jers 21. Rie, nagbaba ng bahay. Genos, give me banana, my channel. I am give me two, okay? Tamsak, Genos version, Ate Apple. Joanna lalab, on the way sa bahay mo, ha? Biyang kita 5. Joanna, nandito ka pa ba, Joanna? Joanna's vlog. Joanna's vlog. Joanna 140. Joan Reyes, masaya na ako sa ninja. Ako nga rin, kahit ninja lang idikit niyan, masaya na ako. At least tumataas yung bahay ko dahil sa ninja. Ay. Baba mo nga yung bahay mo, lalab, Joanna. Joanna, baba mo yung bahay mo, Joanna. How are you from Black Dress? Ay. Dudong-udong muna tayo. Kanina pa siya. Joanna, on the way na lalab. 5 sa'yo, ha. Ayan, Joanna, nandito ako sa ano mo. Kumakain ka ng pinya. Banana 14 tamsak host, dating dikit from ano. Banana 14. Lalab, salamat. Banana 14, napakabait mo naman. Thank you so much, lalab, oy. Joanna and Joanna, unang dikit sa pinya mo, ha. Joanna. Juan, welcome. Michaelson, hi love, hi sister. Michaelson, lalab, Mega Love, shout out. How are you, my friend? Joanna, hindi na ako magbakas, ha.
LA. Lalab, hi Sister Michelson. Mega love shout out Lalab. Wow, wow, wow. You're so beautiful again. Wow. Michelson, my friend, thank you so much. Banana 14, Ate Apple. Ate Apple po, salamat po. God bless you po, Ate Apple. Ano ba naman to, naglo-loading kung kailan maraming tao. Panira ka talaga ng moment. And Ate Apple, may jacket. Diyos ko, Panginoon, kung kailan maraming tao. Joanna's Vlog, Lalabs. Ayan, unang dikit ha. Huwag ka na maghingi ng pusa, host. May pusa ka namang dinadala palagi eh. May pusa nga ako, Lalab, kaso lang lalaki. Diyos ko, Panginoon, alasin niyo po yung gusto sa gabal sa aking live. Joanna's pangalawang dikit. Joan, hello, Pam. Ayan, Joanna's pangalawang dikit sa Lalab ha. Hindi ako nagbabakas. Ano ba gusto mong pusa? Siamis? Kahit ano, Lalab, basta babae. Kailangan ko ng babaeng pusa. Pangalawang dikit sa iyo, Joanna's Vlog. Michaelson Lalab, Miguel Love, shout out. Kate Vlog, hello. Strawberry 14, hello, Pam, from Michaelson. DJ Boom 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 Boom. Persian, okay lang ba? Masungit ako, Miguel Love, shout out. May masungit yan mga lalab. Mag-ano kayo dyan? Persian, okay lang yung Persian lalabs. Kahit ano, basta babae. Banana 14, how are you, family? Dodong Odong. Bakit parang bumababa ka, Joanna? Banana 14, how are you, family? Ayan, Joan Reyes. Pakalimbang po mag-iwan ng bakas from Joan Reyes. Buray, hindi yaon pa. Kulay ano gusto mo? Kahit ano, Radius Boy. Kahit anong kulay, basta babae. Ray, may 10 si Ray. Mega love, shout out Michaelson. Hello from Joanna's Vlog. Nag-ikot man ding dudong man. Mayor, oh my vlog, welcome. Ray, baba ka ng ibang dikit na iba ko sa'yo. From Spengwa. Juan, naglagas ka ba, Juan? Mayor Omay Vlog, Mega Love, shout out. Ayan, Mayor Omay. Joanna's plus 14 banana from Vlog Dress. Ayan, Joanna's plus 14 ka daw. From Vlog Dress, sana all. Nag-aayuda. Michaelson Espingwa, hello, welcome family. Love when you show up. Sir Brochito, Mega Love, shout out po, Sir Brochito. Sir Brochito, Mega Love, shout out. How are you po? Ayan, Joanna. Dan ako sa'yo ng 5, Joanna. Isa pa. Bakit ganun? Parang naglagas ka. Wow, thank you so much, friendship, Vlog Dress. Napakabait ni Vlog Dress, sana all. Brutis Channel, shout out. Mga lalab, din na pa ba kayo sa nakapin? Ayan, Sir Buchito, nagbaba ng bahay po, Sir Buchito. Masungit ako, I love orange. I love orange. Ate Apple, salamat from Gainos version 2 vlog. James, GPGP, Mega Love, shout out. Dan na po ba kayo mga lalab sa nakapin? Dodong Odong. Panoorin ko na nga yung may video ka, Dodong Odong. Joanna, dan ako sa'yo ng 5 lalabs ha.
Shake up your Belgium. Sir Buchito, mega love shout out. James, my friend, hello. Maraming salamat po, Madam. Islandski channel, Michaelson, aka Mike Lalabs. Drapling Joanna from Black Dress. Joanna, baba ka daw ng bahay mo, Lalab. From Black Dress Official, ayudan ka ng marami channel. We love to see our friends grow and keep in touch, our friends. Always much love, family. Ayan. Oo, buray na. Dodong-odong, buray mo. Dodong-odong. Ate Apple, hello family, much love. Drapling Joanna, dodong-odong. Lala, dito na lang sa Espingwa. 13 million mega love shout out. Thanks God. Bless my life today. Alhamdulillah. Michael San Joseph aka Mike 77 from Luchito Channel. Ratings for showing up family from Michael San Joseph aka Mike. Okay, from Espingwa. Ray X na ako sa'yo from Ate Apple. Michaelson Lalab, ratings for shopping. Shopping. Showing up. Shopping. 12 million mega love shout out. Mga Lalab, Bruchito Channel, your presence is touching Pam. Thank you. Okay, Ate Apple. Spingwa TV 273, OTW10. Jers 21, TV OTW Dan Friend from Mayor. Umay Vlog. Mayor Umay nagbaba ng bahay. Ayan. 12 million mega love shout out. Thanks God. Alhamdulillah. Ayan. 11 million mega love shout out. 11 million 34 thumbs up. I am your biggest fan. Mwah, mwah, mwah. Thank you so much, Michaelson Joseph aka Mike. Ayan. 13 million mega love shout out. Ayan, Ate Apple. Padikit from Ayan si Ate Apple, nagbaba ng bahay, padikit mga lalab. Si Ate Apple. Ate Apple, la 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 la. Mayor, oh my vlog, thank you family. Thanks a lot from Michaelson, aka Mike 777. Ayan, 10 million mega love shout out, 10 million. Mga lalapalablab po na kapin. Brochito Channel, lablabin natin si Sir Brochito. Dan, ta, da, dan, ta, da, dan. Music Feels, 19 hours. Palablab po na kapin, mga lalab na kapin. Raydan nakuha from Spingwa TV. Raydan na daw si Spingwa TV sa'yo, lalabs. Ayan, 7 million mega love shout out. 10-20 available kay Kate. Tingnan natin si Kate. Si Kate ba si Bagas TV? Bagas! How are you, Bagas? Bagas TV, Bagas. 13.6K. Ang laki ng bahay. Sana all. Bagas! Di pa tayo ex. Dansa nakapin music lover din ako. Sino pwede 5? Bagas! Tayo Bagas! 10? Taran-taran. Dito Bagas, so idikit mo dito Bagas yung 10. Sa member ko. Kay Bloody? Bagas. Ito Bagas, oh. 10 tayo Bagas. Bagas Dudong, Kate Vlog, or Bagas. Ayan, si Bloody. 13.6 ka, Bagas. Ay. Bagas?
Idikit mo na bagas. Tararararara. Tarararararan. Ano bagas? Saan ka na bagas? Ay, Dodong. 8 million Mega Love shout out. Ayaw ni bagas, oy. Spingwa TV Connect from Brochito Channel. Balatbat and Janet Colbert Genetics Team Tamsak Mega Love shout out. We love your beautiful energy. It is so clear and beautiful to the world. Salamat na love Michaelson Joseph aka Mike. Hi. Oy, Kate, nasaan ka na? Ambot man to si Kate, oy. Nagloading tuloy. Sinaing na si Bagas, madam. Oy, Bagas. Saan ka na, Dudong, oy? Brotito Channel Dan from Mayor Umay Vlog. Panira tong loading na to, sipain ko to eh. Brochito Channel Dan friend from Mayor Umay. 9 million Balatbat and Janet Colbert Genetics Team, hello. Dan sa nakapin from Spingwa. Ayan, Sir Brochito, dan na po si ano po, si Spingwa sa'yo. Tararan. Spingwa TV dito from Kate Vlog. Spingwa dyan daw, kay ano, Bagas, kay Kate. Spingwa TV, nandyan yung bahay ni ano, ni Kate. Saan ka na, Kate Vlog? Nandyan si Kate, nagbaba ng bahay. Vlog dress. Kate Vlog, thanks a lot, family from Michaelson Joseph aka Mike. Ayan, thank you so much, lalab. Michaelson, my friend. Taran tarararan. Tan tan tan. Tarirarirarin. 1.87k ka-OTW ako. Game na tayo. Start na. Start na si Spingwala Labs. Spingwa TV game from Kate Vlog. Spingwa game na si ano, Kate. Your husband is so blessed to have you, sis. Truly bless him always. Michaelson, thank you. Inshallah, lalab. Thank you, Michaelson. Thank you. Black Dress Official. Ayan, nagbaba ng buy. Black Dress. Mga lalab, dan na po ba kayo mga lalab sa nakapin? Taririn. Tarirarirarin. 9 PM pa pala to. So Bagas, pigsap na ako na host. Bagas, nasap na daw, Dudong. Kalas. Ang Bagas, nasap na, Bagas TV. 7 million, Migalab, shout out, 7 million. Tadadan, tadadadadan. Kaso lang, sardinas na lang ulam. Connect to each other, family, in love and so, Bagas, pigsap na ako na. Hoy, Michaelson, copyright. Gaya-gaya siya mga lalabs, oy. Akala mo naman marunong magsalita ng Tagalog. Kate Vlog, kanina pa ako nag-start from Spingwa. Bagas, kanina pa nag-start si Spingwa, lul. Michaelson, you should to know how to speak Tagalog, sa?
5 million mega love shout out. Joanna's vlog, nagbaba ng bahay. Gaya-gaya si Michaelson. Michaelson, my friend. Mabait yan si Michaelson, mga lalabs, taga US. Ayan. Copy and paste, lul. Michaelson, it's good. Palablab mga lalab, Michaelson, mga lalab, Michaelson. Ayan. Lablabin natin. Kate Vlog, we love you always. From Michaelson Joseph. Ayan palablab mga lalab. Bagas, nag-start na si Pingwa ha. Lalabs. Nag-start na yan. Tarara, tarararam, tararararararan. 4 million, mega love shout out 4 million. Tadadan, tadadadadadadan. Cake Vlog, nakalima na ako ha. 15 tayo. Sige lang, Pingwa, magdikit ka lang. Tingnan mo yung bahay mo kung gumagalaw. Ganun yung sikreto nun. Silipin mo yung bahay mo kung nagdidikit nga talaga siya. Makikita mo naman yan, lalabs, kasi nagdadagdag yung mo, yung banana. Joanna's, congrats, 660 subscriber from Vlog Dress Official. Ayan, congrats. Hanapon mo na Casillas Subagas Arat. Ayan, iyo. 4 million mega live shout out. Ambot ka, Dudong. Dudong Udong. Meron ka ng 38 na na revenue. Dudong Udong, no worries, lalab. After 3 months, marireach mo yung $100. Hindi mo yan marireach ng isang buwan. Ang mga tansya mo yan, mga 3 buwan ka bago maka $100. Danat bang dikit sa nakapin from Joanna's vlog. Sir Brochito, dan si Joanna's, pabalikan po. Sir Brochito. Ano ma? I don't know. Si Bibi. Mga lalab, palablab pa ako mga lalab sa binababa kong bahay. Meron siyang premiere. Joanna's Vlog, Dan Beauty from Brochito Channel. Nagloading na si host. Ambot man dodong, alas 9 pa lang ha. 3.64k Ailinski, congrats from Vlog Dress. Vlog Dress lalab, salamat. Thank you so much. God bless. Pabakal. Modern Pro, ayan, mega love shout out. Hello. Vlog Dress lalab, thank you so much. I will give you also Vlog Dress ha. Ano yan? Black Dress, I am here in your house, Black Dress. Modern Pro, hello, beautiful family. 7 million mega love shout out. Black Dress, I am watching Lala blah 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 blah. Black Dress, the city of the restraint beauty without borders. Black Dress, I am watching your video, Lalab. Black Dress, I am here in your channel. Tararararan, tararararan. Black Dress, I am watching Lalabs. Tarararan. 6 million mega love shout out. 6 million. Black Dress, Lalab, thank you so much, Lalabs. First decade to you. Black Dress. Second banana for you, Black Dress. Ayan. 6 million mega love shout out. 6 million. Tarararararan. Thank you. Ayan. Okay, Ailenski. Thank you so much, Black Dress Lalab. I will give you also. Tarararararan. Tararararan. Modern Pro connected to you, family, and left comment. Much love
and support from Michaelson Joseph aka Brochito plus 8 Ailinski. Ayan. Sir Brochito plus 8 daw from Black Dress. Ayan, napakabait naman ni Black Dress. Nag-aayuda. You're so kind, Black Dress, my friend. Thank you so much. Tararararararan. 6 million mega love shout out. 6 million. Sir Brochito, 8 plus 8 daw sa'yo po. Tadan, tadadadadan. Tarararararan. 7 million mega love shoutout. Welcome guys from Black Dress Official. Nag-aayuda si Black Dress mga lalabs. You're so kind my friend. Thank you so much. Meralco, ayan. Welcome guys from Black Dress. 6 million mega love shoutout. Tarararararan. $6 million lalab mega love shout out. 6 million in the house. Thank you so much. Thanks God. Maganda yung aking connection ngayon. Thank you talaga God. Thank you. Black Dress lalab. I'm watching your video. Mayor Omay vlog. Natin yung bahay ni Mayor Omay. 1.2 si Mayor Omay. Mayor Omay, nasa bahay mo ako lalab ha. Ayan, Mayor Omay, nasa bahay mo ako lalabs. Main channel ko to. Mayor Megalab, shout out. Ayan, Mayor Omay, nasa bahay mo ako. Kamot Tweet Challenge. Syuada. Hugas-hugas din. Mayor Omay. Black Dress, I am watching lalab your video again. Black Dress. Ayan, second connect to you, Black Dress. Second connect. Second connect, lalab, Black Dress. Ayan, Mayor Omay, connect na yung aking main channel sa'yo, lalab, ha. Wait lang, lalab, sa maya-maya. Pero na-connect ko na. Dan Sukli at bagong dikit sa'yo, kapatid Brochito, salamat po. From Juanas, okay, Ailinski, thank you. Thank you rin sa'yo, lalas. Thank you so much also to you. Another banana Black Dress to you, lalab. Tadadadadadan, tadadadadadan. Taran tararararan, tarariraririn. Dodong Odong, nagbaba ng bahay. Rarararararan taran. Nangain na si Lolo mga lalabs. Tantadan. Dodong Odong nagbaba ng bahay mga lalab. Dodong Odong. Lablabin natin si Dodong Odong nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, 6 million mega love shout out, 6 million. Black Dress, again, I am watching your video, lalabs. Black Dress Official. Thank you so much. Tararan, taran. Taday, dadi, dadin, tadin. 7 million mega love shout out, 7 million. Ayan, maglablaban tayong lahat, mga lalabs. Si Mayor Omay, ano ba yon? Kamot Tweet Challenge. Hugas-hugas, Mayor. New workout from L3. L3 lalab.
lalabs. Yung challenge ni ano, si Mayor Umay. Mayor Umay Kamot Fit Challenge. May ganun pala mga lalabs na ano. Oh my goodness. Kate Vlog Dress Official. Ayan. Kate Vlog. 151.88k plus ka na ha. Gumuhit ka na. Dandodong. Iyay padikit, iyay. Syuhada, natatawa ko. Uy. Black dress again. I am watching Lalab your video. Black dress. Best friend always stick together. Ayan. Mayor thanks friend from Black dress. Mayor Umay. Mayor Umay. Napanood nyo yung ano niya. Mayor, thank you. Okay, Island Ski. 6 million, Migalab, shout out 6 million. Samira Lalab, Migalab, shout out Samira. Ayan si Samira, mga lalab, nagbaba ng bahay. Natawa ko kay ano, Mayor Umay. Mga lalabs. Hindi, yung video kasi ni Mayor Umay, mga lalabs. Tingnan nyo yung video niya. Ay, Diyos ko. May ganun palang mga ano. Kamot with challenge. Ay, Diyos ko. Spingwa TV, ayan, 6 million mega live shout out, 6 million. 6 million mega live shout out. Joanna Vlog, OTW Darna from Dudong Odong. Kailangan laging tayong masaya mga lalabs. Huwag kayong sisimangot. Ayan, 7 million Migalab, shout out. Ay, nabuang na naman si Ailinski Vlog. Iyay Migalab, shout out from Black Dress. Ayan, lalab. Ano, Black Dress. Again, I am watching your video, lalab. I'm not finished. Taran! 7 million Migalab, shout out. Maraming salamat kapatid Dudong. Minsan wala tayong tupak. Black Dress. Black Dress, watching your video again, lalabs. Dodong Odong, nagbaba ng bahay. Dodong Odong. 8.86k subscribe. Congrats, Brochito. Say, Brochito, congratulations. Mashallah, mashallah, mashallah. Ayan, from Black Dress. Black Dress, God bless. Thank you so much, my friend. Black Dress, lalab. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Thank you, Black Dress. You're so kind, my friend. Charan. Ayan si Black Dress, mga lalab. Nag-aayuda to. Ipin nga natin siya. It's very kind person. Chararan, charan. Ran, chararan, charan. Lablabin natin si Black Dress, mga lalabs. Dodong Odong. Ayan. Congratulations. Ang laki ng bahay. Sana all. Mapapasana all ka na lang. Sana all. Masipag kasi yan, lalabs, Ma'am Banana. Saka ganda kasi ang mga internet niyan, kaya ganyan sila kasipag. Ang laki. Gusto ko rin ng malaki, Joanna's Vlog. Malaking bahay. 6 million Miguel shout out. Dodong Odong. Ang bait-bait ni friendship. Black Dress. Sana all my friendship. Ang bait-bait. It means Black Dress is very kind person. From Joanna's Vlog. Mayor Omay. Ikaw sunod ko, Mayor Omay. Pin kita, Mayor Omay, ha? Natutuwa ako sa video mo. Kamot Fit Challenge.
Walay hugas-hugas ng pit si Mayor. 5 million bigyan shout out. Mayor Omay nagbaba ng bahay mga lalads. Si Mayor Omay. Ayan. Ayan, tingnan nyo yung ano niya mga lalabs. Video ni Mayor Omay. Kamot pit challenge. Friendship din tayo, madam. If okay lang po. Walang problema sa akin, Joanna. Lahat ko kayo friendship. Yes, 21 TV OTW dan from Mayor Omay. Kate Vlog, san ka na, hindi ka na gumalaw. Ano na ata lalag? Nag-stack na si si Kate. Na-stack. Na-stack na mga lalab si Kate. Hintayin mo lang. Na-stack, nagsaing ata. Kasi tanghali niya, nagutom. J-Dog is in the house. Mega love shout out, J-Dog. J-Dog, my friend, mega love shout out. Hi everyone from J-Dog. 143. Hi everyone. 4 million mega love shout out. Tararariririn. J-Dog nagbaba ng bahay. 15 available from Spingwa. Mga lalab, may available 15 si Spingwa. Baka meron kayong mga alagad dyan. Idikit nyo na. Maglablaban na. Magpalitan ng mga lalabs. Maglablaban, magmahalan. Tararariririn. 15 available kay Spingwa mga lalabs. Ayan, 5 million. Mega love shout out, 5 million. Tarirariririn. Mga lalab, huwag niyong kalimutang tusukin si host. Isang tusok, masaya na si host. Ayan, thank you. J-Dog lalab, mega love shout out my friend J-Dog. Thank you so much lalab J-Dog. Thank you so much my friend. Balablab mga lalab na kapien. Si Black Dress Official mga lalab. Ayan, Black Dress is very kind person. Tarirarirarin, tarin. Spingwa may available na 15. Ayan, 5 million mega love shout out, 5 million. Maglablaban tayong lahat mga lalabs. Maglablaban, magsuklian. Tarirariraran, taran. 5 million is in the house, mega love shout out. Host, may pangtusok pa ako sa'yo. Baka gusto mo palitan mo. Spingwa. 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 Mayor o my vlog. Dito mo idikit Spingwa, dito mo idikit. 10 na lang. Spingwa. Dito kay sa aking member. Spingwa. Baba ko yung member ko lalab ha. Mayor, ayan, congratulate, Black Dress lalab again, another banana for you. Spingwa, dito sa ibaba kong bahay ha. Idikit mo dito sa member ko kay Bloody Coder. Ang tagal nito bago mag 1K, oy, panay lagas man kasi, oy. Ito Spingwa, o dikit mo yung 10 mo dito. Ilan pa ba yung sayo? Spingwa? Okay, sige, 10 ha. Ito Spingwa, Ayan, si Bloody Coder. Binaba ni Bicula ng Oragon. Diyan mo idikit lalabs. Tarin, tari, rarin, tari, rarararararararan. Tararararararararan, taran. Ikaw na sunod ko, Mayor Omay ha. 1 minute lalabs. Tapusin ko lang to si si Vlog, Deres. Ayan, Spingwa, nakita mo. Hindi. Yung kay Bicula ng Oragon. Diyan may dikit lalabs. Ako rin yan. Second account ko yan si Bicolana. Kaso lang di yan tumataas. Matagal nang yan. Ako yan lalabs si
Si Bicolan ng Oragon, dyan mo idikit. Silipin mo si Bloody yan. Ayan o, Bloody. Si Bloody, lalab, si Bloody. Nakita mo na, lalabs. Si ano yan, lalab? Si Bloody Coder. Yung binabahay ni Bicolan ng Oragon. Ako rin yan, lalabs. Okay, sige, host, noted. Samira nagbaba ng bahay. Samira, lalabs. Samira. 789, host. Sige na, lalab, Ispingwa, sige. Ilan na ba yung bahay mo, Ispingwa? I-check ko. Mayor Dan Toyo, thank you from Black Dress Official. Ayan, Mayor, Dan na daw sa'yo. Madam Mary Rose Nation, mega love shout out po, Madam. Salamat po sa patamsak. Ayan. Salamat po sa papin with love from Canada, from Mayor Oh My Vlog. Sige, Mayor Oh My Vlog, tapusin ko lang to si Ispingwa. Bigyan kita ng 5 ha. Mayor, dyan ka lang. Ninang Lo, Taipei Tamsak Harang, Ninang Lo. Mega love shout out Dan at bagong dikit Bicolan ng Oragon. Joanna Lalab, maraming salamat sa iyo, Lalabs. Yan, Ispingwa, start na ako ha. Ispingwa. Ispingwa TV 274, 289. Ayan. Dan ng 15 sikit. Ayan na si Kate. Ispingwa. Welcome back. Ispingwa. Welcome, Madam Friendship. Mga lalab, patamsak, thank you from Ninang Lo. Tagal naman nito mag-loading pa, uy. Patamsak, mga lalab, si Ninang Lo. Ayan, lablabin natin. Mary Rose Nation. Ayan, Ispingwa, 289 kalalab ha. 289. Start na ako. OTW sa nakapin from Mary Rose Nation. Mayor Oh My Vlog, OTW si Madam Mary Rose. Ayan, lalab, Ispingwa ha, 289. Start na. Tadadadadadan, tadan. Tadadadadan, tantan. Okay, welcome back. Thanks, Kate Vlog from Ispingwa. Ayan, welcome back daw. Ano? Bagas. Ay. Ispingwa, nag-start na ako ha. Nakadalwa na ako sa'yo. Dikitan mo na si Bloody. Saan na ba yun? Baka nawala na. Ibaba ko uli yung bahay ni Bloody ha. Magdikitan lang po kayo guys from me and vlog. Ay, napunta na ako sa iba. Napunta ako sa ibang LS, kaya pala nag-iba. Okay, host. Ayan, lalab, ibaba ko uli yung bahay niya. Ayan, si Bloody. Mary Rose Nation Dan friend, thank you from Mayor Umay. Spingwa, nagdidikit pa ako sa'yo ha.
Mayor, welcome from Mary Rose Nation. Manos kayo Miguelin? Manos kayo alis ma? Ha? Samira, Mayor, welcome from Mary Rose Nation. Samira Backyard Chutay Garden. Baba ng bahay. Dodong Odong Lalab. Gainos version vlog. 1020 dito guys. 5 million Miguel Love shout out. Ayan, Spingwa, nagdidikit pa si host na lang. Kaapat pa lang ako. Pinapanood ko siya ng 1 minute lalaba yung ano mo. Mga cat. Tadadadan, tadan, tadadadan, tarirariraran. Dan sa nakapin, bagong dikit sa'yo kapatid, Mayor Umay. Host Dan from 789 to 799. Sige na lalag, 79, isa na lang. Host Dan, 788 to 799. Sige lalag. Yung tatay ko mga lalab na ligo tas hindi naghilod. Parang ligo ng pato. Nagbuhos lang ng tubig tapos na. Ay, ayan. 1020 si Gainos version, may available na 20 mga lalabs. Palmer. Juanas, nagbaba ng bahay, Juanas. Taririn, tarirarirarin. Dodong Odong, ayan, nagbaba ng bahay, Dodong Odong. Nakalima pa lang ako, Spingwa, bagal ko. Ayan, 6 million Miguel Love shoutout. Juana, nagbaba ng bahay, Juana. Dodong Odong, nagbaba ng bahay, Dodong Odong. Tadidan, tadidin, tadadadadadadan, tadadan. Spingwa. Ito pa, wait lang. Alawaswas. Dadidadidadin. Ayan, 4 na lang Spingwa. Matatapos na ako ha. Ang bagal. Sabi ni Spingwa, ang bagal naman ni Os magdikit. Puro kasi daldal. Mayor Omay Vlog Dan sa nakapin. Mayor Omay Dan si Spingwa lalab. Tatlo na lang, Spingwa. Matapos na ako. Anong bilan mo? Martha Swine, Miguel Love, shout out Martha. Tusok host. Martha Lalab, Miguel Love, shout out. Martha Swine. Martha Lalab, Miguel Love, shout out. Martha Swine.
Ayan, Marta Lalab, meron ka na pong moderator. Marta Lalab, Miga Miga Lab, shout out. You have now moderator, Lalab. Maraming salamat kapatid Mayor Omay from Joanna's Vlog. Tarirarirarin. Ayan, 8 million Mega Love shout out, 8 million in the house. Thank you so much. Thank you. Ayan, Spingwa. Short man sana yung video mo kaya ka. May views, napapanood ko siya. Dalawa na lang. Matatapos na. OTW sa nakapinos from Martha Swine. Ayan. Mary Rose Nation po, nagbaba ng bahay mga lalabs. Lablabin natin, lablabin. Si Madam Mary Rose, live streamer din yan mga lalabs. Dudong Odong nagbaba ng bayan. Si Dudong Odong lablabin natin. Si Dudong Odong. Tadadadan. Spingwa TV, thank you. Bahay mo, friend. Ayan si Spingwa mga lalas. Naka-main channel din yan si Spingwa. Pwede ka rin lalabag Guto channel. Ayan si Spingwa nagbaba ng bahay. Spingwa. Dan tadan. Tadidading tading. OTW sa'yo Spingwa. Tarin tariraririn tarirarararan. OTW and Dudong Odong nagbaba ng bay. Dudong Odong. Ayan, ka na? 300, Spingwa. Dan ako ng 10 lalab ha. Spingwa. Punta na tayo kay Mayor. Thanks, host. Love you. Ayan, love you to lalags. Ano yun, ma? Hanggang 10. Ayan, Mayor. Nandito ka pa ba, Mayor? Spingwa TV dan friend. Thank you from Mayor. Ayan, Mayor, on the way. 5 sa'yo lalab, ha? Wait lang, mo na nga natin. Tarirarirarin. Spingwa, ayan, 5 na. Ay, 5 na. Start na. Thank you, Mayor, on my blog. Seven, 8, 9, 10. Tarirarirarin. Ayan, Mayor Omay, nasa bahay mo na ako. OTW Marcos Wine. Ngayon. Ano yung pedal mo? Kanino pedal yan, ma? Kinuha mo kasi. Kamot pit. Ayan, Mayor Omay, nasa bahay mo ako lalabha. Ayan, yung kamot pit mo challenge.
On the way yung 5 sa'yo, lalab, ha? Mayor my vlog na sa bahay mo ako, lalabs. Ayan. Sino smart dan friend? Thank you from Mayor Umay. Ayan, Mayor Umay. Kamot with challenge. Ayan. Marta Swaine, International City, Dubai. Dodong Odong. Thank you, Mayor. Marta Swaine, Dan Windy. Heart Vlog, lalab, Migalab, shout out. Ayan, unang dikit din ako nagbakas, Mayor, ha? Lalab Heart Vlogs, Migalab, shout out. Pangalawang dikit, Mayor? Thank you, Spingwa from Marta Swaine. 6 million, Migalab, shout out, 6 million. Pa-watch po ng video for my WS po. Salamat from Heart Vlogs. Ilan na ba WS mo, Heart Vlog, lalabs? Heart Vlogs. I-restart ko nga lang to. Naglulo ko na naman. OTW Heart Vlog from Spingwa TV. Dan kay Apo Mayor. From AR Photography, Migalab, shout out. Layo pa, lalab. Lalakbayin host. Play kita mamaya, lalab heart. Pagkaano ko, ha? Pagkatapos ng LS ko. Mag-ano ka, lalas? Mag-silent LS ka. Sa pagtulog mo sa gabi, hayaan mo lang naka-play yan. Lagyan mo lang ng teddy bear sa harapan ng camera. Gala sa SM North Heart Vlogs, full packs na madam from Marta Swaine. Tingnan natin si Marta Swaine. Si Sinus pala to. Dami pang tao. Sige na, ma. Let's pa kami alis. Gal na kayo. Buti di nag-wielding si Pai Kidi ngayon. Tingnan mo, ganda ng live ko. Ganon nga po ginagawa ko, host. Ano yun, Heart Vlogs? Pwede ka naman, lalab, mag-play ng sarili mo, pero ibang account. Ang gawin mo, lalab, Heart Vlogs, gumawa ka ng ibang, medyo mayroon ka namang ibang account. Huwag mong gamitin yung sarili mong account, lalab, ha? Highly, lalab, Migalab, shout out. Heart Vlogs, gamit ka ng ibang account, ibang Google Pin, ibang account, lalabs, i-times to mo yung mo, lalab, Harley, lalab, Migalab, shout out, Harley TV, harang. I-times to mo yung pag-play, lalas, marunong ka ba? Heart Vlogs, para mabilis. Harley, lalab, Migalab, shout out. Pangatlong dikit to, Mayor Umay, ha? Harley TV, lalab, Migalab, shout out. Ongoing sa nakapin from Harley TV. Lalab, salamat. Pa-mention na lang sa dumikit from Marta Swaine. Lalab, Harley, Migalab, shout out. Ayan, gumuhit ka na Mayor. Sa kamot challenge mo. Ayan, Mayor, gumuhit ka na, lalabs. Kamot pit. Dan sa nakapinos from Harley TV, lalab, salamat. Ipin kita, wait lang. Mayor, gumuhit ka na, lalab, Mayor.
Martha Swiney, nagbaba ng bahay. Salamat, Spingwa. Heart vlog pasukli. Ano ba ito? Nag-ikot-ikot man to eh. Martha, si Jers 21 TV OTW ang main ko from Dudong Odong. Ano ba ito? Naghang na. ER Photography at Harley TV, thanks sa bahay nyo. Gumuhit ka na, Mayor Umay. Nag 1.21 ka na. Main po, Spingwa, main po. May premiere si si Harley, pinutol buntot. Bakit mo pinutol yung buntot ng alaga mo, lalabs, ha? Anong oras ba to? 3 minutes? 10 pala yung premiere mo. Ayun, may premiere pala yung nakapin, mga lalabs, Harley. 10 ano ba to? 3 minutes na lang. Mga lalabs, patamsak po ako sa nakapin, ha. May premiere siya within 3 minutes. Ito mga lalabs, patamsak po ako nakapin, mga lalabs. May premiere po ang nakapin. Anong oras na ba? 3 minutes na lang, mga lalabs. Support po natin ang nakapin, mga lalabs. Unang sahod sa YouTube, 82K sub, 540K. Wow, sana all. 540K yung sahod mo, unang sweldo mo sa YouTube, sana all. 540,000, ang laki. Mapapasana all ka na lang, laki ng sahod ni AR. Malaki naman kasi yung views niya. Saka malaki yung kanyang yung content, maganda yung content mo. Mga lalabs, support natin yung nakapin, mga lalabs. Meron pong premiere yung nakapin, within 2 minutes, mag-i-start na po yung premiere. Support po natin nakapin, mga lalabs. Loading naman. Harley Pulpak, ayan, heart vlog dan full watching from Spingwa. Spingwa lalab, salamat. Mga lalab, patamsak po ako nakapin, mga lalabs. Meron pong premiere yung nakapin, within 2 minutes po mag-start na po yung premiere niya. Ananda Sanggit Praba, hi friend, mega love shout out. Mga lalab yung nakapin po, patamsak po nakapin, Harley OTW, Dana from Dudong Odong. Ninang Lo Harang, salamat po Ninang Lo sa paharang. Patamsak inaanak, lalabs. Sige po Ninang Lo, tamsakan po natin yan. Premiere mo ba to? Live stream. Sige po Ninang Lo, ikaw po sunod kay sa nakapin. Mga lalab, mag-i-start na po yung premiere na nakapin. Support po natin, mga lalabs. Sige na, ma. Tin tayo, Miss
Harley TV. Ayan mga lalab, support po natin yung nakapin. Mag-i-start na po yung kanyang premiere. Ayan, nag-start na mga lalabs. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Puntahan po muna natin yung nakapin po. Ayan, nag-start na yung premiere niya mga lalabs. Harley TV. Harley TV, tamsak dan sa premiere. Thank you from Mayor o my vlog. Ayan, nag-start na yung kanyang premiere mga lalabs. Pinutol buntot ng kanyang alagang mga baboy. Ayan. Ayan, nag-start na mga lalab. Nag-start na po. Nag-start na yung kanyang premiere mga lalabs. Yung nakapin po. Lalab, Migalab, shout out, hello host, good AM, tamsak dan. Hi Dodong Odong, shout out, ten tayo from Spingwa TV. Mga lalab, nag-start na po yung nakapin. Ayan, Harley. Support po, may harang palalas, marang. Mga lalab, nag-start na po. Ano patamsak? Thank you mga lalabs. Ayan, from Ninang Lo. Mga lalab, patamsak po, nakapin po, nakapin. Nag-start na po yung premiere po ng nakapin mga lalabs. Support po natin. Host view sa new video po. Sige po lalabs. I-support po muna po natin yung nakapin po. Walang panty doon. Magpanty ka ano, Harley? Hindi ka nagpapanty. Harley, lahat ng pumasok sa'yo, lagyan mo ng panty. Ba't di ka nagbibigay ng jacket? Harley, nangyari sa'yo? Wala may panty, oy. Harley. Lahat ng viewers mo nakahubad. Hoy, Harley ba? Dudong. Nataranta na si Dudong, oy. Lahat nga nakahubad. Andito nga rin ako. Oh, di rin nga ako pinantihan. Saway to si ano, Harley. Dudong ano, Harley. Harley! Nasaan na si Harley? Nakatulog na siguro sa premiere niya. Hi! Samira, salamat, Heart Vlogs. 6 million big love, shout out. Mayor Omay, ayan, tamsak na lang po lalabs from Ninang Lo. Nasaan na to si ano? Oma! Ninang Lo Vlog, tamsak na po. Ayan, 10 tayo. Spingwa TikTok.
Tiktro, mega love shout out, Tiktro, mega love shout out, lalabs. Nasaan na si ano? May jacket ka na, Tiktro? Ayan, Tiktro, may jacket ka na po. Eh, wala pa rin panty talaga to si ano. Ay, ano, nasaan ka na? Harley. Tiktro, may jacket ka na, lalab. 6 million, mega love shout out. At work ako, lalabs. If you like 10, maya sa live show. Ano, live show ko from Ninang Lo. May harang pa yan si ano. Si Harley. Naka-premiere pa siya, mga lalabs. Hindi talaga siya nagpanty. $6 million, mega love shout out. 6 million. Take true. 6 million, thank you so much. Ano, maagali na kayo ngayon. Patapusin ko lang ito kasi may premiere eh. Pwedeng iwanan. Harley! Lalas! Bigyan mo kami ng mga panty. Hindi ka nagja-jacket. O, tapos na. Tapos na yung ano mo. Yung premiere. Road to grade 4. Ayan, Harley, dan na yung ano mo ha. Dan na yung premiere mo. Ayan, tapos na yung premiere niya, mga lalabs. Si Harley. Mayor Umay Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay, Mayor Umay. Dodong Odong, Ninang Lo, nito ka ba, Ninang Lo? Road to grade 4. Ma. Hanggang matapos walang mga leather jacket. So, ito si Harley. Iniwanan niya ata yung ano niya, yung premiere. Ako pag nagpi-premiere, ano, binabantayan ko yung premiere ko. Dodong Odong, gawa ka 10 account para may pang-barter ka. Meron yan. Yung nakapin pasukli. Sige, lalab, ano, MM? Sana yung anong bahay mo? Pa-help host, late pa bahay ko. Sige, lalab, saan na ba yung bahay mo, Tiktro? Yaran. Road to grade 4. Ayan, palablab na kapin.
Sige naman, isarado mo sa pag may bibili naman, nagtawag yan. Dito ka na dumaano. Isarado mo lang dito. Oh. Hinaan mo. Take True TV dan full pack from Harley TV. And lalab Harley dan na yung ano mo, yung premiere mo. Harang from Harley TV. Lalab Harley, hindi mo kami binigyan ng jacket doon sa premiere mo. Pasaway ka. Wait lang at may harang. Dan Tektro, suklian mo ko, dagdagan kita dalawa. 2 million mega love shout at 53 thumbs up. Thank you so much everyone. Bigyan ko lang to si Tektro. Ilan na ba tong bahay mo, Tektro? 333. Lobat pahos. Pasaway ka. Yung mga pumasok sa'yo, naghihingi ng jacket. Hindi mo ginakitan. Tektro. Nalubat pala siya. Ayan, Tektro, alam mong may ano ka, may premiere, hindi ka nag-charge. Ayan, Tektro, dabay mo ako, lalaboy. Pasaway to si Harley, oy. Kasi ako pag may premiere ako, hindi nga ako gumagawa eh. Pag may premiere, binabantayan yung premiere. Sige naman, inaan mo lang. Isarado mo yung pinto dito, oh. Pag may bibili, magtatawag naman yan. Tektro TV dan full pack. Ayan, Tektro, unang decade. Biyan kita ng 5. 333. Spring mo, TW. How to solder two wire together, best technique. Ayan, ano, Tektro. Unang dikit sa'yo lalabay, hindi na ako magbakas. Okay, sige, gawa pa ako. Nag-start na pala premiere ko. Tapos na. Pambira. Hindi mo alam yung oras? Alas 10. Ninang Lo, ayan si Ninang Lo. Busy pa, saway ka. Sabi ng mga pumasok doon, jacket daw. 10 na pala. May ginagawa siguro to. Tapos na. Tapos na yung ano mo, premiere. Madam Daisy Miguelab, shout out. Tamsak sa lampo sa patamsak. Iba talaga nagagawa pag bagong sahod. Tawa ng tawa. Ano? Malapit na ma. Ay, yung nanay ko, mga lalabs. Madam Daisy, Miguelab, shout out. Pasaway talaga to si ano. Ayun o. Tawo, 8. Mayor o my vlog. Di mo sila makikita, ako lang nakikita nila. Hindi mo sila makikita. Sana all may sahod from Harley TV. Nakikita ka nila, ma, ayan. Mga lalab, nanay ko, ayan, nakaidilaw. Ano panira, mama, ginutom na ako. Nagutom na daw siya. Magsaing ka na, oy. 7 million, Miguelab, shout out.
Ay, Diyos ko. Tektro. Ayan, Mayor Omay, salamat host. Tektro, ayan, Tektro sa bahay mo, pangalawang dikit. Pangalawang dikit, Tektro. Tektro. I-search ko na lang at naharang pa ako. Ayan, pangalawang dikit, Tektro ha. Kahit dinalian, ana amuna siton. Pasaway to, Diyos ko. Tektro. Ayan, Tektro, pangatlong dikit, Tektro ha. Ayan, 3 million, maya-maya mga lalabs. Hanggang 10:30 lang ako mga lalabs ha, kasi yung nanay ko, aalis yan. Walang bantay ng tindahan. Pasaway to si Harley, oy. Mga 10:30 na lang ako mga lalabs. Mga na lang. 14 minutes na lang ako. Mag-out na ako mga lalab. Tektro Dan from Ispingwa. Tektro, ayan. Pangapat na dikit. Tektro. Ayan, Tektro, pinapanood ko yan ha, para di malagas. Do isara ang tindahan para tuloy el esta. Kaya nga siya pumunta na sa likod ko kasi sabi niya tama na. Ay, 6 million mega love shout out. Sige po host, thanks po. Balik na lang ako pag nag-live. Ay, salamat mga lalab sa inyong lahat dyan. Ay, Diyos ko. Panglimang dikit to Tektro. Salamat host para Mayor Umay. Ayan, Tektro, 5 million. Thank you so much everyone. Mag-out na po ako mga lalabs. At yung nanay ko may lakad. Ayan, God bless sa inyong lahat mga lalabs. Saan man kayong sulok ng mundo lang kayong mag-iingat. Ano man yung nare-receive nyong bagay. Maliit na bagay man yan o malaki, huwag niyong kalimutang magpasalamat sa Panginoon. Logi negosyo pag-isa. Ay, si Harley, pasaway. Ay, Diyos ko, Panginoon ko, thank you so much. Malaki. Ayan, Tektro, ano ka na? 42. May harang na agad yung mo? Yung bahay, Tektro. Combination Dan from Tektro. Tektro, ay saan na ba yun yung mo? Panoorin ko muna pala. Bago tayo mag-out. Ayan na, si Mama ay. May mga tao. Kaya may mga pumapasok pa. Erms Brown, mega love shout out. Mega love shout out. Dan connect sa'yo, host. Minamadali na naman ni Mama. Hindi na alis. Sana si MM. Panoorin ko muna sa MM. Bigyan kita ng jacket, Erms Brown. Lalabs, Kuratsa MM combination. Ang galing pala mag-kuratsa ni MM, Ayan, MM, kuratsa. Herminia Sakia Blalab, Tamsak Danos, Mega Love, shout out sa lahat. Ilalab, ako'y mag-out na lalabs. Yung nanay ko aalis.
Hindi makaalis dahil walang bantay sa tindahan. MM, pinapanood ko muna yung ano mo, MM. Ems Brown, Lalab, salamat. Ginakitan kita, Lalabs. Ayan, MM Lalab. Ems Brown. Ayan, Lalab, Ems Brown. Thank you so much, Lalabs. Paut na pa ako, mga Lalabs. Yung nanay ko kasi aalis. Yan ko, Ems Brown, kung nakadikit ako sa iyo. Aming channel mo ba to? Ayan, Ems Brown, Lalab. Diyan kita ng 5 Lalabs, ha. Kunin ko na lang yung bahay mo, Ems Brown. Ayan, nasa bahay mo ako, ha. Paut na kasi ako, Ems Brown. Bigyan na lang kita ng ayuda, ha. Ems Brown, kunin ko na lang yung bahay mo. Dinikit ko yung main channel ko sa iyo, ha. Bigyan kita ng 10, ha. 134 ka. Ayan, Ems Brown, ha. Nasa main ako. Ayan, dinikit ko yung main ko, ha. Oh. Pero paut na ako, lalabintayin mo na lang, ha. Thanks uli, guys, sa mga dumikit sa akin, host. Magluto na ako. Sige, magluto ka na, Lalab. Ems Brown, Lalab, bigyan kita ng 10, ha. Hintayin mo na lang. Ayan, everyone, ako'y mag-out na. Hear me niya sa Kiab, Lalabs. Thank you so much, everyone. God bless us all. Ayan, Ems Brown, ha. Bigyan kita ng 10. Hintayin mo lang, Lalabs. Sige na, everyone. Bye-bye na. Mag-out na ako. God bless everyone. Mag-ingat po kayong palagi dyan. Bye-bye.